ang babae nagsimula ng di ka kulitin sa text, tawag at chat. Di na nagre-react sa mga nakikita sa wall mo or kahit may kasama ka. Di ka napansin kahit anong gawin mo. Di ka na i-check kung off ka lang ba. Kung unti-unti nang nanalamig sa'yo. Kung halos wala nang pakialam sa'yo. Kung titigan at kausapin ka man ay halos wala na ang dating sigla. Kung di mo na maramdaman ang selos niya. Kung nanahimik na siya. Tol, mag-isip ka na kung ano na ang pagkakamali mo. Ang mga babae kasi makulit at abnormal lang yan sa taong mahalaga, mahal niya. Kahit nasasaktan hanggat kaya pa, di ka iiwan. Pero kapag napagod yan, asahan mo bibitaw yan di dahil sa di ka na mahal. Bibitaw yan kahit masakit dahil sa napapagod na sa sitwasyong paulit-ulit na lang. Magkarelasyon man kayo, MU mag-isang umaasa. Or anuman, pahalagahan mo pa rin ang babae dahil sa totoo lang di siya mapapalapit sa'yo kung hindi ka nag-insist na maging bahagi ng buhay niya.